Good morning, everyone. Welcome back to another day in the life of an immigrant family here in the USA. So ngayon, it's the New Year's Eve day. Late ko nagising. Gusto ko sana maaga akong magising para madami akong matapos. But dahil nga recovering pa kami from sakit, tapos si Mishi, siya yung pinakalas talaga na naka-recover. Si Daddy's pa-start na rin magkasakit. Grabe. Grabe talaga yung ano ngayon, yung nangyaring flu. Na millions na ata ang nag-positive dito sa US sa flu. Mishi was crying na, alam mo yung kapag nagising siya, di ba yung iba, iingit lang, gano'n. Siya, iiyak talaga siya. Tapos hindi ko mawari kung gutom ba siya or what. So, hindi ko siya mapatahan. But anyway, tayo po ay magpe-prepare for New Year. This time, makakapag-join na tayo ng party. Pero kami lang ni Mishi. Kasi si Daddy ay may work. Tapos si Robert kasama na lang din namin. Na si Mishi ay tuloy-tuloy nang makapag-recover. But we will have a telehealth appointment for her at 12:30. Pero parang lito ata yung mga tao sa clinic. Hindi ko alam. Gising na? Ha? Nalipat ka na? Lipat na siya ang kwarto. Doon na siya sa ano niya. Doon sa kwarto ng mga nagtrabaho. Ako ay magluluto lang ng papaitan later kasi bawal daw ang chicken. So, natras namin ang chicken sisig. So, party na pupunta namin. So, papaitan na lang. And then, may mga dala ko ng mga gifts na papremyo sa mamaya. Pero hindi ko pa alam kung anong ipapalaro ko later. Madali lang naman siguro yung mga ipapalaro ko. Bring me na lang tayo, charot. Tayo po ay mula na for today at ng kapag prepare ng mas maaga. Ayusin ko lang itong pinabili kong iMac. Actually guys, ngayon hindi na kami masyadong nakakalabas nga dahil may sakit. So ang ginagawa ko ay, dahil wala kaming Walmart Plus ba yun? Yung parang membership sa Walmart para magkaroon ka ng free delivery kapag 35 and above. Yun, ano, ang tawag nito? Nag-check out ako and then kapag galing na sa work si Daddy ay pinipick up na lang niya. So hindi na niya kailangang lumabas sa sasakyan. Dadalhin na sa sasakyan. Ipipick up lang niya doon. So pabili lang ako ng rounds, cotton, olive oil, and then pangkulay ng buhok kasi yung roots ko guys. Namumuti. Dito lang talaga yung namumuti. Pero hindi ko alam sa likod ko. Meron din ata sa likod ko. Pero hindi kasi siya kita. Kailangan mong bulat-latin yung hair ko para makita siya. So, yan. Tapos, itong mini ravioli na to. Para lang sa mga panahong taggutom. Tapos, tinatamad magluto. And then, bumili si Daddy ng Theraflu. So, pumasok pa rin siguro siya. At throat comfort na tea. Sabi ko kasi sa kanya, magpa-check up na siya kahit telehealth lang para mabigyan siya ng gamot. Pero, mas pinipili niya ang tulog, guys. Kaya, up until na wala pa din gamot si Daddy. Ako, 3 days na ako sa meds ko. So, I'm feeling better na. And then, nagpabili din ako sa kanya ng, hala, mukhang wala. Ay, ang konti pala nito. Ang konti pala nito, yung liver, beef liver. Ganito guys yung, ay, pero okay lang din. Ayan, beef liver siya guys, kasi ilalagay ko sa papaitan na lulutuin ko. Ay, bumili din pala si Daddy ng soup. Masama talaga pakiramdam niya. Broccoli soup. Hindi ko kasi maano. Gusto ko makagising ng maaga para pagluto siya. But anyway, that's good kasi wala din naman kaming soup. Yan, kaya pala sabi niya nag-soup lang daw siya. So magluluto lang ako for breakfast and ayusin ko nga muna tong mga ano. Ayusin ko muna to guys kasi kahapon nakalimutan ko na may dishwasher pala kami. Naghugas ako by hand. So nandyan sila, pinapatuyo ko. Wanna make you happy and then she goes 나만 혼자 남겨뒀어 대화가 필요해 너 먼저 나에게 말해봐 너와 나의 관계가 달라졌음 해 One at a time
다툼 가끔씩은 지치기도 해 이제는 너무 익숙해져 버린 너의 안성들이 난 더 이상 하고 싶지 않아 So baby tell me why not 너와 나의 그 차이가 Why not Don't know what to do with you But why not 너와 나의 그 차이가 You and I just wanted more 너와 함께 있을 때 예전엔 안 그랬는데 그냥 집에 가고 싶을 때도 있어 너도 가끔 느끼잖아 우린 예전 같지 않아 너랑 차라리 끝내려고 해 지나가버린 추억 너무 잦은 다툼 가끔씩은 지치기도 해 이제는 너무 익숙해져 버린 너의 한숨들이 난 더 이상 하고 싶지 않아 So baby tell me why not 너와 나의 그 차이가 Why not Don't know what to do with you but why not Ito na kami kila Ate Kath. Yung mga dala naming mga pang prizes, nandun na sa harap. Yun yung mga pang trip to Japan, pero ang laman lang niya is mga ramen, gano'n trip to Korea, ramen, tteokbokki, mga ganyan yung mga laman niya. Dati kaming, hindi na pala ako nakapag-video kanina kasi nagmamadali kami. Here's Mishi! Mishi! Wow, show your outfit! Oh, wow! Mommy's outfit! Mommy's outfit is just the pants. Smile para sa ekonomiya! No more taking you for granted. I wanna do better by you. Shed the old, embrace the new. No more taking you for granted anymore. So baby, please keep that door open for me just a little bit longer. Yeah, we could try to mend what is broken. If you just keep the door open. I've journeyed far from where I stand. Now I'm longing for change. I hear the echoes from this different man, but all his words are rearranged. One.
Ay, kapo na kami. Kanina ba kayo na? Arrange yourself sa naging ex-girlfriends niyo from less to most. Grabe yan! Isa lang! Isa lang. Ah! Mula asawa ko na. Ah! Dapat dito ka kuya, kasi wala kang ex. Sino kami? As in now. Oh, Okay. ayun ka. Tapos, ay, 5. 15. Ah! Hala, pataas. 16. Ano ka kagwapo?